Okay guys, good morning. Good morning po. Isang mapagpalang umaga po muli sa atin dyan, no? Sa araw na ito. At today, meron po ako share sa inyo, no? Kung paano po gawin, no? Ang isang automatic washing machine, no? Kung ano pong sira, ituturo po natin mamaya yan, no? Kasi nga po, ako po ay nag-isip no, na maglaba today. But nailagay ko na po ang aking pong labahan sa loob. At nung tiningnan ko, no, at sinwitch ko, ay hindi po siya umiikot. Pero kung ating pong pakikinggan, gumagana po ang motor sa ilalim. Ano po? Bagamat ganon, no, tingnan po natin kung ano po ang problema po ng ating pong washing machine. And, of course, no, kaya nyo pong gawin ito, no, sa bahay lamang. Lalo na po sa ating pong mga kalalakihan dyan. No? Diba guys? Alam niyo kung paano gawin. Simple lang po ito. Kailangan nyo po lang ng screwdrivers. No? Isa. At 12 na socket wrench. 14. 13. No? O kung mamaya tingnan po natin kung may 10 pa siya na gagamitin natin sa open or sa close range. No? So ito po ang problema. Ano po? Ang ginawa ko po ay tinanggal ko po yung load. No? Nung tinanggal ko po yung load, yung labahan sa loob, no? At tinesting ko sa dryer, nagkaroon po or umikot po siya. No? So ang ibig po sabihin, pag madami pong load or mabigat, ay ayaw niya umikot. So, in that, sa ganon, sa paraan na yan, ng aking pag-troubleshoot ay nakita ko na kaagad ko anong pong problema. No? So, ang gawin lang po natin, no po, no, ay atin pong tingnan, no, ang loob, no, ng washing machine na ito. So, meron lang po tayong tatanggalin, no, sa likuran. Meron po siyang 4 na Phillips screw. No? Tatanggalin po natin yan, yung back cover niya, para makita po natin yung laman, no? So napakadali lamang po, napakasimple lamang po gawin ito. Kayang-kaya po ito ng mga katatayan, kalalakihan, no? Lalo na ang mga mahilig dyan magkakalikot, no, ng gamit, no? Simple lamang po, no? Napakadali. So makikita po natin sa ilalim niyan, meron pong motor, no? Electric motor. At andun po rin yung pulley, andun din po yung belt, andun din po yung water pump niya, no? So, andyan po lahat-lahat. And for safety po, no? Kailangan po natin, bago tayo gumalaw, kailangan po natin na nakatanggal po dapat sa kuryente or naka-unplug ang atin pong unit na ginagawa, no? For the safety. O para sa safety, no, ng bawat isa. Lalo na, ay kuryente po ito, no? So, i-unplug po natin. So, ito, nakikita ko na po kung ang problema, no? Atin pong titingnan, ang problema niya po ay ito, no? Kung bakit siya hindi umiikot. Ito ang nakikita ko. So, belt, no? Punit na po ang ating belt. So, kailangan na natin palitan, no? At ang lifetime ng belt ay siguro kung bago siya, mga 7 months or depende sa kung original naman ang belt ay it takes 1 year minsan, no? So depende kasi sa gamit, kung araw-araw ginagamit at mahaba ang paglalaba, so doon din siya, no? But then sa nakikita po natin ay may punit na po, no? At maluwag na po yan, ibig po sabihin, no? Maliit na yung na nandyan. So, bumili po ako, no, sa labas at nakita po natin, no? Kung titingnan po natin, compare, no, sa nabili ko ay medyo mataba ng konti, no? Medyo thick, kumbaga makapal-kapal ng konti itong nabili ko. So, it means pag kinabit po natin yan ay medyo maliit ng konti ang sukat, no? Then, titingnan po natin mamaya. Kasi meron naman din po siyang adjustment sa ilalim, eh. Pwede po tayong mag-adjust kung kailangan siyang higpitan or kailangan siyang luwagan. No, depende sa belt na ating nabili, no?
Sa pagbili po natin ng belt ay huwag masyadong maliit, huwag masyadong malaki kung walang kaparehas. So, titingnan po natin, no? Kung dito po sa gilid, no, ay may kabit natin, almost the same, at gumana, ay okay na. Pero sa tingin ko ay mahirapan dyan sa, sa gilid, no? Ang kailangan pa rin talaga, no, ay sa pagkabit ng belt, no, doon po yung ilalim na yung cover, no? Yung cover na yan sa ilalim, doon tayo mag-o-open, no? Para mas maluwag ang ating pong pagkilos at paggawa, no? Makikita at kitang-kita natin kung anong pong ating mga ginagalaw doon sa ibaba, no? Kasi ang gagawin po natin, tutumba po natin yung washing machine at tanggalin po ang cover niya sa ilalim, no? So see, dito makikita niyo po, no, na meron po siyang Phillips screw again, no, na pwede na rin tanggalin. At isang Phillips screw lamang po yan. So makita natin itong sa ibaba ay water pump po yan. And yun pong isa, no, ay pulley, no. Ito pong isang medyo malaki yan ay yan po yung pinaka electric motor niya, no. So since natanggal ko na, atin po ikabit ang bagong nabili nating belt, no? So napakadali lamang po kung atin pong gagawin at tayo po ay marunong namang gumawa, no? We can do it, no? Ika nga DIY, do it yourself, no? Para hindi na kailangan tumawag pa ng technician. Kayang-kaya naman po ito gawin sa inyong bahay lamang, no? So, napakadali. At kung maluwag naman po ang espasyo, mas maganda dalhin nyo sa labas para doon nyo tirahin sa labas nang sa ganon maluwag at madaling gumalaw ang pagkilos natin. Kasi sa akin po kasi, sa space ko rito ay medyo maliit, but it's okay for me, no? Wala naman pong problema, madali lang po yan sa akin. At yun, no? Sa paghigpit naman po at pagkabit ng belt na ito, kailangan po hindi rin po siya mahigpit na mahigpit, hindi rin po siya maluwag, na po. Yung katamtaman lang, yung tama lang. Kasi pag maluwag, ibig po sabihin, yung pag-ikot ng washing machine nyo ay hindi ganong kalakas, no? Kasi maluwag po siya. Ayan po yung tornilyo sa ilalim, no? Na dalawa po yan, kabilaan po yan, na pwede mong luwagan. Kung gusto mo i-adjust, move to closer than sa pulley. Kung gusto mo naman higpitan, ay i-move mo palabas, no? So yun lamang po pag nag-adjust ng belt. At paalala ko ulit, ang belt ay tama lang, no? Hindi siya maluwag, hindi rin siya mahigpit na mahigpit, no? So ayan, no? Sa problema naman po ng ating washing machine, kung halimbawa po hindi po siya nagpa-pump down ng tubig, ano po? Ibig po sabihin, ang problema po ng inyong washing machine ay ang kanya pong electronic motor, or tingnan din po natin ang kuryente, no, or yung power supply niyan kung may nagsusupply pa sa water pump na yan, no? So ganun lamang po pag hindi po bumaba ang tubig natin, no? Kasi ang automatic po ng washing machine ay may mga sensor, no? Marami po siyang mga sensor sa tubig, pressure, no? Sa load, meron po yan, no? So yan naman kagandahan sa automatic. Sa automatic, lalagay mo lang yung labahan, adjust mo lang yung tubig, yung oras, no? Adjust mo lang kung ilang beses siyang banlawan, no? Mayroong adjustment kung ilan. At pagkatapos niya, meron din po siyang automatic dryer. So after a few hours or 50 minutes, ay pwede mo na siyang tanggalin at isampay ng konti. Kasi ang dryer niya, no, kung gusto mo naman yung tuyong-tuyo siya, ulit-ulitin natin ang pagda-dryer, no? Kasi ang maximum dito nakalagay is 5 minutes, no? So 5 minutes, pag nag-dryer ka, hindi na po yan tutulo, no? So madali na lang siya i-dry ang ating pong mga damit.
So, napakadali po na ginawa na ito, no? Palit ng belt lang, no? So, pagkatapos natin ito, ay ite-testing na rin po natin. Sa ganon, ay malaman natin kung tiyak ba na yun ba ang naging dahilan or tama ba ang ating ginawa, no? Ng pag-repair ng ating pong washing machine. So, yan, makikita po natin ang dalawang extra pipe, no? Ano po yan, yung input, no? Ng para sa tubig, hot and cold. But ito po, ang ginagamit ko lang ay cold lang kasi wala naman pong hot dito sa aming area. So, sa gumagamit ng hot and cold, pwede pong lagyan, hot and cold po. And then, no? Testing na po natin kung talagang aprobado na ba siya, no? Kung gumagana na nga ba siya. Kung makakapaglaban na ba tayo o hindi. So, okay. Switch on natin nang malaman natin. Lagyan natin ng tubig, no? Kung makikita po natin sa bandang kanan niya, una, no? Makikita po natin dyan ang wash. No? At rinse. Kumbaga, ito po yung pagbabanlaw at ang spin or sa dryer niya. No? At yung kung gaano karaming tubig ang kailangan mo. Kung i-full load mo, kasi medyo marami kang labahin, lagay mo sa number 6 or number 5. Ano po? So, napakadali. And then, mamimili ka lamang ng ano bang nilalabahan mo. Is it clothes or pants? No? Yan po ang gagawin mo. And, gagawin na po natin, i-start lang po natin yon. So, kusa na po siyang iikot. Napakadali. At hindi po mahirap. No? Para sa akin, no? Since ako naman po ay marunong gumawa, so mas gusto ko na rin po ang automatic. No? Napakadali at hindi po siya mahirap. Hindi ka mahirapan maglaba. Ano po? At sigurado, or tiyak, no? Gusto rin ng iba yan. No? Lalo ang ating pong mga wifi dyan. No? Napakadali maglaba sa automatic. So, ayan, tinetesting na natin. No? Tingnan natin. Yan, tinuturo ko na po yan. Wash. Yan, wash. Yan ang rinse. Kumbaga, pagbabanlaw at spin or dryer. Yan ang tubig. Makikita po natin dyan, level ng tubig kung gusto mo. Kung marami or kakaunti lang. And then, kung gusto mo mag-timer ka lang, okay din. No? Gusto mong mabilisan lang na paglaba. So, see, makikita po natin, napakalakas na po ng ikot ng ating pong washing machine. So, ibig sabihin, it's okay now and operationally, pwede na po siyang gamitin. No? And, ano pa ba ang ini-explain ko dyan, no? Ito nga para, yan, para po yan sa clothes ba or pants ba ang ating lalabahan, self ba or magda-dryer lang tayo. Yan po ang adjustment dyan po. And then, hot or cold ba ang gamit natin? Since ang ating pong tubig ay cold lang, wala naman pong problema. No? And then, start na po natin. Yan po. Lagyan po natin ang ating labahin. Start na po natin. And then, after 50 minutes or 41 or 40 minutes na lagay po dyan, no? Ay pwede na pong i-ahon at isampay. Then, tapos. See? Napakalakas po. Ika nga, turbo wash ang ginamit natin. Turbo po. Di turbo daw po ito eh. So, naka-turbo siya. Ibig sabihin na natin pong mga damit ay malinis na. No? So, ayan. Nawa ay nakatulong sa bawat isa, no, na mga may interest, no, sa paggawa ng washing machine. Ayun. No, napakadali lang po na ating ginawa, palit belt. Napakadaling i-troubleshoot, no? Umiikot ang motor pero hindi umiikot ang iyong labahin. Ibig sabihin, may problema po. Tingnan po natin kaagad ang belt. So, ayan, napakadali lang. You can do it yourself, mga kapatid, katambayers. At
sa mahilig dyan magkakalikot, no? Ng mga gamit. Sa mga technician, madali lamang to. Napakadali po ito sa kanila. So sa mga gustong sumubok naman na mag-repair, madali lang po ito, no? As I've said kanina, sa Phillips screw lang at konting gamit lang ang ating pong kailangan. Then, bibili na tayo ng belt sa labas. Okay na siya. No? So guys, nawa ay nakatulong po ito sa inyo sa mga interesado dyan matuto pa. No? Don't forget to subscribe and like my channel. No? At mag-comment din sa baba. Nang sa ganon ay pwede ka rin mag-suggest kung ano po ang ating pong i-feature sa mga susunod nating video, no? Baka malay mo ay kaya din naman nating i-feature sa susunod na video natin. So at least, no, ay nawa, no, may matutunan at may aral tayo makukuha, lalo na sa mga sinasabi dyan. So ganun lamang po, no? Napakadali i-troubleshoot ang ating pong washing machine. Alright guys, ito pala, no, idudugtong ko lamang dito, no, sa before kasi mag-start ang COVID, no, ay ang akin pong stove or aking kalan ay hindi naging maganda. So yung luma po ay pinalitan ko na, bumili na po akong bago at makita po natin, i-install ko rin po ngayon, no. So at least ang ating pong pagluluto ngayon ay mas ganado, no, kasi nga bagong aking kalan, no, at in-install ko rin. At least isa pa yun, no, ay safety, mas or safer gamitin compare sa dati, no. Bagamat noon ay nagamit ko, no, hindi lang ako nakabili noon kasi nag-close. Ngayon open na, no.
tapos na ang COVID. Or hindi pa man tapos ang COVID, tinapos na ang quarantine. So, ibig sabihin, pwede na lumabas, no? At yun nga, nakapili ng bago. So guys, no, karagdagan lang yan. So sa mga pag-i-install niyan ay mas madali lang po yan i-install. No? Kaya-kaya po natin po mga partner yan. No? So, thank you very much guys for watching my video. No? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like and subscribe my channel. No? At comment down below para sa mga susunod pa natin i-feature. No? So, thank you sa lahat. And thank you for watching my video. Okay guys, God bless.